Hi guys! Welcome to our vlog. My lovey. Francois. Yeah. So, today we're going to clean the fridge. Ito na, nasa likod namin. Lilinisin namin or niya. Kasi nag-video ako. So, let's go! Say hi to my vlog. So, naglinis siya ng fridge. Ako, taga-video. Ayun yung laman. Sa taas, toyo. Ayun. Tapos, tsokolate niya. Tsokolate. Ito, mga chocolate. Cheese, ham, yogurt. Oh, cherry tomato, favorite. Not favorite. Cream. And ito cream, yeah. Pag nagluluto ng chicken. Ito pinapapak niya, sausage. Cheese also. Cheese para sa pasta. At syempre, meron tayong alamang. Bagoong. Ooh. At saka sardinas. Sa baba naman, alak. Pag may alak, may balak. Ito, galing pa kay Kevin. Shout out to Kevin DeFranc. Hindi pa nainom. At sa baba, gulay, syempre carrots, lemon, and spinach, pipa, and drinks, yun, Sprite, Coke. Ito, pag uminom ng gin, ang halo siya. Sa baba, sa kabila, beer, and milk, choco milk, orange juice. Dito naman yung mga chocolate, egg, butter, palaman ng tinapay, palaman. Ito pang steak, ito, raisins. Yun lang yung laman ng kabila. Ngayon pa, may milk pala dun. Tapos nilagay niya dito sa lamesa. Ito naman, panghalo-halo. No, not ito. Itong tinapay, cheese whiz. Pero expired na siya. Tinanggal na niya. Sayang naman. Kailan ba expiration ito? May 2019. Ito naman, binili ko lang to last year. Tapos na-expired na siya. Panghalo-halo. Ito. Beans, nata, at kaong. Ito, meron pa ditong brownies. Naalala yan. Ito naman, galing sa Amsterdam. Snack. Pang snack lang, cheese. You put it inside na, love, it's melting. Ito naman, galing pa to sa Christmas tree namin, December. Candy. Kabila, chocolate. Dadalhin ko to sa Pilipinas soon. Pag umuwi ka. Ito, mga maliliit na alak. Hindi pa nga napakita, tinanggal na. Galing sa trabaho ko, chocolate, Melia, hotel and resorts. Yung kamay ko, napaka-dry. And sa kabila tayo. Ito pala. Ice and mineral water. Hello.
Yung tubig dito sa Luxembourg, naiinom naman siya. Pero, mas maganda na yung safe try natin. Ayun. Kasi kadalasan yung mga tao dito, bumibili ng tubig sa supermarket. Pero kami, hindi na kami bumibili. Mahirap din pag bibili pa kami, mabigat yung tubig. Oh. Pero hindi naman kami masyado nag-ice. Magamit ng ice kasi nga malamig dito. Sa Pilipinas maganda to. Taste water. Ayun. Maganda to kasi nga freezer temperature pag gusto mong babaan. Pag winter dito, fast freezing. Pag gusto mong mabilis, pag may ginagawa kang mga ice cream, yun, ice mo, gusto mong maliliit na ice, malalaki, reset alarm, kasi pag matagal na bukas to, nag-a-alarm, kaya pindutin mo lang siya. Ito naman, vacation mode, pag umaalis kami, pupunta ng Pilipinas, 2 linggo, 3 linggo, pindutin mo lang siya, vacation mode. Parang na din siya, naka-off na din. At saka ito, fridge temperature. Ayun. Ayun na nga. Thank you to Ate Rachel. Ito lilinisin pa niya kasi matagal lang hindi nalinis. So, bubuksan na natin yung freezer. Taran! Siyempre, ice. And, baba niyan, sausage. Ito, ubos na yung frozen banana. And nandito na yung mga plastic. Hi nga pala sa cutie pie kung chinelas. So, sa first floor, first level, ice cream. Kasi gumagawa kami ng shake sa umaga. Breakfast. Ganun. Nag-shake lang kami. Ito, frozen fruits. Pang shake. Kompleto na siya. Strawberry, blueberries, blackberry, cherry. Ayun, kompleto na. Halo mo na lang siya dyan sa ice cream. Dito. Ito naman, ice cream din. Pang dessert. Sa baba niya, nakahalo. Longganisa, yung ginawa kong longganisa. Hindi pa naubos kasi nga pag nagluluto ako nangangamoy siya, kaya buong bahay nangangamoy. Ito naman chicken, popsicle. Ito spinach, panghalo din sa shake. Ayun. Ito sa baba, sausage pag kinatamad magluto. Ayan na lang, air fryer, may ulam na, diba? Ito, spinach din, bukas gagamitin ko yan. Hindi kasi naubos kanina yung lunch namin. Ito din, chicken, pork. Ayun, chicken. Sa baba, pork din. Naka-promo pa. pork. Gulay, frozen legumes. Kompleto na siya, 'di ba? Wait lang, tumutunog. Tumutunog siya pag matagal ng kabukas. Ito lagi kong binibili kasi pag bumili ako ng fresh, nasisira agad. Hindi naman ako araw-araw nagluluto. Ayun. Tinapay pag gumagawa ng sandwich. Pizza, pag tinatama din magluto, oven na lang. Favorite niya yan, ayun salami. Ito, gulay, fish fillet, calamaris. Masarap yan, pulutan. Calamaris, gulay, fish fillet. Dyan, nahalo ko na, wala na space kasi. Balik na sa taas. Sa
baba naman, ano ba to? Sweets, fries, and roasty. Ito potato din. Air fryer lahat. Air fryer. Mga tamad magluto. Ito naman. Saan mo this lagi? It's like potato. Yeah, but it's German. I don't understand. Mini art. Mini croquette on the tail. Croquette. Ayun. Potato. Air fryer din. Air fryer lahat. Ayun. Mabilisang luto. Ayun. Pang lockdown. Ayun lang. Yun lang yung laman. Thank you nga pala sa Whirlpool. Hey, hi, Lovey. Hello. Ito nga pala si Mr. na naglilinis. Siya naglilinis. Ako lang nagbe-video. Ayun. Yun lang. Yung picture namin sa Paris. Siyempre, dream destination yan. Kailangan na dyan. Ayan, sa park. At ayan naman. Lumilipad na bola. Ito si Kevin. Hi, Kevin. Saba. Ayun. Tapos nandito pa yung ticket namin. Sa train, sa ano, sa Paris, sa metro. Kasi yung kinuha namin ticket is pang 3 araw. Ayun o, May. See you again soon. Ito naman sa akin. Ayun. Taran! Ayun. Pang 3 days, right, Lovey? The ticket for 3 days. Good for 3 days. Hi! Thank you for watching, guys. Di pa tayo tapos. So, dito naman calendar. Pag may schedule dyan. Sa baba. Schedule ng basura. Kasi yung basura dito, kunwari ito. Hindi, dito na tayo. March na tayo ngayon. Ito. Kunwari ito, SD key. SD key is for the batteries, chargers. Ayan, lalabas ng March 3. Tapos, Vera A. Hindi kami A, nasa B kami. Kaya, ito sa amin. Ayun, Vera B. Vera is a glass. Or is the not the black. Organic, yung mga halaman at saka yung mga tira-tirang pagkain. Ayun, hiwalay lahat. Encumbrance is mga sofa, TV, and chairs, everything na hindi mo na ginagamit sa bahay mo. And the PMC is the plastic, yung mga bote ng tubig, soft drinks, yung mga cans, yan, PMC. Ayun. Tapos, ito naman, min is, ano na, halo na siya lahat. Halo na yung mga nabubulok, hindi nabubulok, yung mga taong hinahalo nila yung basura nila. Yan. Pero kailangan talaga hiwalay lahat. Ito, meron pa. Pop. It's paper. Paper. Ayun, nakahiwalay siya at saka may schedule din siya. Ito naman, Vuvet mo yung old clothes na ayaw mo nang suotin or maliliit na sa'yo. And Ferrari. Ferrari is metals. Ayun. Siyempre, walang libre. Lahat may bayad. Sapa.
Ay, Christmas tree. Every January, January 10. Hanggang January 10 lang yung Christmas nila. Start ng December 24. Ayun, parang 2 weeks. 2 weeks lang yung Christmas dito. Kasi nga, ano siya, yung totoong Christmas tree. Sinusunog nila after. Kaya yun. Nakahiwalay lahat. Hindi pinaghahalo. Kasi nga, syempre, we love our earth. So, you need to separate all the trash. That one. Ito naman mga souvenir. Amsterdam. Paris. Ito napuntahan namin to. Lahat sa Paris. Siyempre. Tour Eiffel, Notre Dame, Sacré-Cœur, Arc de Triomphe, Champs-Élysées, Musée du Louvre. Lahat yan. Kaya dyan namin nilagay. Pili. Ayun. Kaya, yan na siya. Thank you guys for watching. See you again soon for the next vlog. We're done? Yeah. We're done with the frigo cleaning. It's okay. Whoa! Malinis na siya pero nahalo-halo pa rin lahat ng laman. Okay. Bye! Thank you!